Brownout ang idinulot ng pagsalpok ng isang kotse sa mga poste sa Lipa, Batangas. Sa Dingras, Ilocos Norte naman, sinaksak ng isang estudyante ang kapwa niya estudyante sa loob mismo ng eskwelahan. Balitang hati ni James Agustin. Naka-high alert ngayon ang Dingras National High School sa Ilocos Norte kasunod ng insidente ng pananaksak sa loob ng eskwelahan. Ayon sa mga otoridad, sinaksak ng isang grade 9 student ang nakaalitan niyang grade 8 student habang break time. Hindi binanggit kung ano ang pinag-ugatan ng away ng dalawa. Isinugod sa ospital ang biktima na nasa ligtas ng kalagayan ngayon. Isinailalim naman sa counseling ng Municipal Social Welfare and Development Office ang nanaksak na estudyante. Gumawa kami ng intervention plan para ma-monitor ang behavior ng bata. So, we also advise the parents na tignan mabuti yung anak, yung mga activities. Ang pamunuan ng Dingras National High School ay nagsagawa na ng debriefing. Nakipag-coordinate na rin po sila sa mga parents at pinaigting na rin po yung seguridad. Plano ng pamunuan ng eskwelahan na bumili ng metal detector para mapigil ang mga pagpasok ng anumang bladed weapon sa loob ng paaralan. Tila dinaan na ng buhawi ang National Highway sa bahagi ng Barangay Tambo sa Lipa City. Nagkanda buhol-buhol kasi ang mga kawad ng kuryente matapos matumba ang apat na poste. Ayon sa mga otoridad, sumalpok sa isang poste ang isang kotse. Natumba ang posteng binanggat na damay ang tatlong iba pa. Nabagsakan din ng isa sa mga ito ang truck na may lamang daan-daang sako ng mais. Dahil din sa insidente, pansamantalang nawala ng kuryente ang ilang lugar sa Lipa City. Nagdulot din ito ng pagbigat sa daloy ng trapiko. Sugatan ng driver ng kotse na dinala sa ospital. Sinisikap pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan siya ng pahayag. Patuloy ang imbestigasyon ng polisya. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso Abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.